Lalagyan ka na din ng damit. Bigay mo ng los. Ma'am Lucy. Sana all. Len, sana all. All of the sun. Ay, masasalamat na. All of the sun. Natabangan kami na. Sana all. Ayan. May bahay na, may gamit. Ano ba, daw? Kaya, Ano kanogs? Pagkapit. Ay, baliktad. mahal lang araw ko na tukawan. Saan nyo lalagay dito na lang? Yung TV na pag yun. Ay. Best officially nga partner category A, Kalampitos TV. Mga kalingap, salamat po kay Ma'am Lucy Sobertson at Sir Harold Sobertson. At siyempre kay nag-sponsor po ng lamisa at upuan nila Jason, si Ma'am Marie C. Lote. Yan, salamat po. At yung unan po, kaya ibang kagamitan ay kay Ma'am Lucy Sobertson at kay Sir Harold. Napakabuti po ni Ma'am Lucy ang mag-asawang Soberts. Salamat po. Kaya pa siguro pag ano eh. Dudugsong na lang din. Kalinga, punong-puno po si Ayuda 1. Kung saan ay bibigay natin yung gamit nila Jason, yung 6 na lamis, 6 na upuan, tsaka 1 lamis sa po kila Jason. At yung kay Kuya Junli naman, isang pamilya yun, Durabox, unan, tsaka gamit sa kusina, upuan po na 8, banig, yan. Ito po yung kila po Junli na pinabigay ni Ma'am Lucy sa person. Punong-puno po yan. Yung ano na. Kaya kahit po ganyan si Ayuda 1 ay malaking bagay po, malaking tulong yan sa atin. Yan. Huwag lang umulan na lang. Bakit hindi man yan basa? Okay lang naman sir kasi Hindi man basa na. Kaso hindi makapag-aircon din kahit doon. Chu! Anong ginagawa niya? Ha? Ano ba? Anong ginagawa niya? Susunod ko na basura. Chu! Si Pai Juni. Nagkitrabaho po. Ay, may trabaho na. Hindi po, nag-aldawan lang. Maurag. Araw lang po. Ipabuhat ko sana itong mga gamit niyo dito. Kami ano. Hmm. Wala po siya na. Mamaya pa po yung darating boss. Wala anong oras po. Kaya mo ni? Buhatin. Malapit na mag-ribbon cutting ano. Kasi ang lapit lang ng ano.
Kasi aso man ay. Doon ka baby sa may sasakyan. Ay, buray. Ito sa inyo. Duralite. Alam mo, Duralite. Pagahin ng damit. Galing kay Ma'am Lucy. Ito kay Ma'am Lose. Marami ang regalo ng Ma'am Lose. Ito pa, may una na kayo dyan? Ikaw pa Kulang naman. nga po, boss. Ah. Ayan, salamat Ma'am Lucy. Lose. Banig. Wala po, boss. Wala rin. Ah. Thank you po. Ito, 8 sa inyo dito. Dahil mananoy. 8. Ito. May kutsilo ka dyan. Mananing kapilin. Anong kutsilyo naman jacket eh. Nasa itintuan. Pwede mo pala mag-parking dito. Ito pa. Ha? Ayun. Ito pa, mga baso-baso. Ah, Ito lang doon. baso-baso, kawa, ano, sandok. Sundog na ito. Kurumot, ano. Ayun, ano. Maliit ito. Lamisa. Hindi yata yung ano. Ano na? Ayun. Ay, gano'n. Diyan mo ta. Sinunay ka sapon. Mantika na pala ng mga aso dito. Parang siya. Sa kalsada. Lagyan mo kayo. Ah, kumot. Tiringgan. Yan. Galing kay Ma'am Lucy. Kilala mo na si Ma'am Lucy? Yan. Pagmamagic ka. Paluto ko sir. Thank you po sa mga Baraso. maraming regalo. Baraso. Yan. Ito sa inyo to, 8. Bulog lang yan. Wala dito. Ito. Sakto to sa ano no? Ribbon cutting ating. Dito. Yan, salamat Ma'am Lucy. Nakap na. Nay. Nakap na ka. Malapot na. Dapat kanina na. Yan. Salamat po. Isa lang dalawa sana yun kaso isa lang yung nailista ko. Kaya na pwede na siguro yan ano. Nanay. Siya na po yung mga damit nila dito, sir. Maraming Yeah. salamat po ta. Ang damit nila hindi na magkakalat. Ayun. Turokawan. Nagbuhat na rin si Liit. Meron pa doon? Ayun. Pasok tayo sa bahay ni Kuya Junli. Nagawa kayo ng maraming basket. Kunti pa nga lang po sir nagawa kay nagtatrabaho po siya. Design naman siya. Sementado na. Yung ano, Dito sila. O may mga unan na. Saka yung banig. Nasaan yung banig? ito po sa duyan. Wala kayong banig. Wala po talaga yung banig. Paano yun? Salamat po ka na. O dito nyo nalalagay yung ano. Yung tukawan ano. Opo. Kakulay pati green. Nandito yung iba. Ito wag na to. Sir, Yung tukawan na lang dito. Para relax. Ano? Tugang kanila. Tugang. Kapitbahay. Ayan. sa lalaki itong blue sa dito. Dito yung ano, may pintuan na rin. Ayun, ayos na pala ang CR to. Nasimento na po. May CR na sila. Yan. Tapos may kalapati. Nagagamit yun ng CR na eh. Nagagamit yun ng CR. Maayos na po sa CR. May tira pang isang semento. Ano? Mayroon pa po pabigyan. Hello. Hindi, pwede nila Hey, musta? Kumusta ka? Para
rin malipat bagat. Yan, salamat po Ma'am Lucy sa Birdsen. Yung ito po. Pagida. Yung karton. Kaya na yung Bibigyan na lang kita ng 2.5 kasi na yun ulit ano. Opo. Kunin mo yung bago ulit sa ano. Thank you po sa ano na ano eh. Para Dalawa box matapos na yung sa kuryente. damit. Ma'am Lucy. Hello. Thank you po. Maraming pong salamat. Ayan. Kay Sir Harold. Sir Harold. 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 Thank you. Harold. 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 Harold sa Birdsen. Si Kanogs. Hello Kanogs! Yeah! May gamot ka Okay, dyan. thank you. Ayan Ikaw, na. may gamot ka. Si Nini. Ayan, tig-isang gamot Mm. dyan. Oh. Ano po? Si Kanog, siya, si Pidney. dalaga mo. Sige, isa. Tapos, tayo May natira pa doon sa ano. O, 3,000 na para may pang ano ka. Pamasahe. Ano? Yan. Po, sir. Salamat po, Ma'am Thank Lucy. you po. Yan. Salamat po kay Ma'am Muntik na tayong pawisan. Muntik na. Yan. Nagagamit nyo na CR? Opo. Kaso, walang tubig, ano? Wala po, malayo po yung tubig namin, balon pa. Hindi, dyan na muna kayo sa ano. Bihira lang po. Dyan na muna kayo sa damuhan. Doon. Hindi man. Hindi po. Nag-iigi po kami stuck sa CR. Na kaya dyan pag dyan, ano? Bihira ang alam po. Yung mga bata dyan minsan sa damuhan. Minsan, ano po kaya bus-bus doon, wala ditong tubig pala. O sige, lag mo na tong ano. Ilawag mo na tong... Ilawag mo na. Buksan natin. Gawin daw nila itong ano. Hindi siya mapakali pag wala kayong gamit. Ma'am Lucy. Maluto lang tayong pansit tsaka inihaw na siya. Tapos sinaing, yun na lang. Okay. Maihaw na lang tayong tilapia. Hindi ka bangus na. Wala sa may tukawan. Pero mainitin. Ari. Yung talyasi. Ito. Meron ka Dali na. na ba? Yan, dyan ba? Wala yung ano yung upuan. Matibay yan. Makunat. Tibay talaga na. Lagyan mo ito yung ano. Tingkalpin. Ay, pangalan. Maurag ni. Kaya, swerte mo Dalawang din. pinapabili ng kaso ito lang na-stock tayo. Kala ko dalawa na yung alam ko. Lalagyan ka na din ng damit. Bigay mo ng los. Ma'am Lucy. Sana Okay, all. hugot. Len, sana all. All of the sun. Ay, nasasalamat na nga. All of the sun. Natabangan kami na. Sana all. Kaya, may bahay na, may gamit pa. Agambado. Kaya, Ano Kanogs? Kaper. Yan, si Kanogs. Ay, baliktad. mahal lang araw ko na tukawan. Saan nyo lalagay? Dito na lang. Yung TV na pang-ito ng Ma'am Lucy. Ay, ito lang. Ayun, may... Lagyan ka na din damit. May charkera na lang. Kalat daw po. Sana makabitan na yung kuryente nyo. Kasi bago mag-ribbon cutting, may kuryente tayo. Ay, Merkulis na lang tayo mag-ribbon cutting. Merkulis na lang po. Ay, Webes na lang. Basta po, sure na next week Webes. Para, Mga webis. Sana! ayan. Sana may pumuntang ano, bisita ulit. Marami. Tatrabaho pala si Kuya Junli. Nagtrabaho po sir. Kay Ayan, marami na kayong gamit. Yung Ano yung sinigaan niya? Igaan ko yan. yung pinggan mo, hindi man babasagin yun, matibay yan. Ano. Opo. Hindi ko muna po sir papagamit sa kanila pang okasyon. Paano po ingatan muna po namin yung ano. Wala talagang hanap buhay, ano? Buti may trabaho sa asawa mo ngayon. Kinuha po siya doon magtrabaho sa Construction? Hindi po, nagtabas po ng damo. Magkano sa araw? 250, 300 lang po ata. Baba na. Opo. Sige te, paalam. Thank you po. Bye-bye. Thank you. Bye-bye na kayo. Bye-bye na dali, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na kami. Bye-bye. Thank you po sir. Ingat kayo, ingat. Maig din na kami duman. Daraga. Si Daraga, bye-bye Daraga. Nagtatago. Salamat po Ma'am Lucy sa Birdsen at Sir Harold sa Birdsen. Ribbon cutting na po sa Webes mga kalingap. Maluto na lang po ng kunting handa. Pansit. Maraming salamat Ma'am Lucy sa Birdsen at Sir Harold sa Birdsen. At sa Webes po tayo mag-ribbon cutting na. At sana sa in-invite natin bisita ay pumunta. Ayan, salamat po and peace out.